Hi guys! So, nandito ngayon tayo sa Vegan. And ito yung lodging namin kagabi. So, today pumunta kami sa Baluarte Zoo and I will see you when I get there. Dito na kami, nakapasok na kami sa Baluarte Zoo. And then ngayon, hinihintay na lang namin yung shuttle para sa tour. So, meron kayong mga options kung gusto nyo. Kung gusto nyo na from here lang hanggang doon sa pinaka-Baluarte, 50 pesos lang yon. Pero kung gusto nyo yung pinaka-tour, it's 250 pesos per pack. Tapos sa bawat shuttle nila, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya later. So, parang 14 yung kaya niyang i-accommodate. Ayan yung ate ko. Nagpapakit-kit lang siya sa gilid. At ito naman yung mga pamangkin ko. Here sila yung kasama ko sa shuttle. Ayan guys, so parang ganito yung shuttle nila papunta doon sa pinaka-Baluarte. Actually, hindi ko alam kung ano yung expect pero papakita ko sa inyo mamaya yung itsura niya. Ayan, so ito yung pinaka-sign nila. Ito, another group, they're just about to leave pala. Ayan. So, ayan na, nag-start na yung tour, guys. Grabe. Alright, so 1.5 hours, ayan o, may mga, ano yan? Tupa! Mga tupa. May mga tupa na naglalabasan ngayon. Naglilipa na ang mga tupa. Ay, yung horse ang dami. Oh, bango. Ay. Ayun na may soup. Ayan, so ito yung first stop namin, yung pinaka-safari gallery, guys. So, yan guys. Ito yung pinaka-itsura ng loob. Actually, parang pinipreserve siguro nila to. Ayan siya. Yan. So, there's more in this side, guys. Tignan natin. Hala, may hipo din dito. Oh, 'di ba? Ang cute. Ayan, so parang ito yung rest ng mga hayop na nandito sa loob, guys. Tingnan nyo. Hindi kami gumawa ako ng video para pakita yung ticket natin. Ano bakit sa'yo natin? Alam na kumain. Ayan, guys, magpapakain na tayo ng giraffe. So, ito binigay nila sa amin. Kung gusto nyo mag-giraffe feeding, parang 100, ano lang siya, 100 pesos per pack. Tapos bibigyan kanila ng ganito. Ano ba ito? Mais? Mais. Ayan na, lumalapit na sila, guys. Ano, sige, huwag ka mainit. Ayan, ayan, ayan. Sige. Ay, finally! Sige. Dahon lang ba kinakain niya, kuya? Kapit ko the whole thing. Hindi ko bibitawan. Sige, dito. Kaya mo pati ito, kaya mo ba? Ma'am. Lagi na inaano. Hindi, wag ka matakot. Di naman niyang kakagatin yung Sige, kamay ito mo. na lang. Ano? Ako dito. Last one here. Come on. Sa amin nga, pinapakagat namin yung kamay namin. Hindi masakit? Hindi po, ma'am. Vegetarian yan. Hindi kami. Ganon. Vegetarian. Baka mamaya kung Tita, tita, ako pengi isa. Meron pa kainin mo. Stop. Kuya, isa ka lang yan. So, ganito sa yung may ipapakita lang kasi sa pili pa lang sa mix na ito. Dito. Natatanda mo. Ay. Yung maganda dito, alam mo siya mapakita. Pero pag Magic. Ay,
kapatid mo. Di ba, sabi, kahit mo siya ihapin, irap mo siya. Irap mo daw, bebe. Irap mo, anak. Ganunin mo. Kapag ginanap natin, yung maganda sa kanya, maganda pa rin siya. Pero pag yung side, puputin mo na lang siya. Puputin mo na lang. Sige, ba? Galing, nagkulay siya. Hi guys, welcome to my vlog. Ayan, so nandito tayo ngayon sa Hidden Garden. Tutur lang natin kayo kasi tignan natin kung ano yung meron dito. So meron sila dito nitong, ano yan, bonsai garden and plant nursery. Ayan, so medyo mauga siya guys, pero nandito ngayon tayo sa loob ng kalesa. Gagawin namin yung tour. So sabi ni Kuya, pupunta daw kami sa mga tourist destination or tourist spot dito sa Vigan. Nakalimutan ko yung gimbal ko kaya medyo shaky, pasensya na. Pero syempre, once we get dun sa mga pumuntahan natin, ipapakita ko sa inyo yung itsura nila. 1641 po siya. Ayan, isa daw to sa pinakalumang simbahan. Ayan, so eto na guys, pataas na tayo, pupunta na tayo sa pinakataas niya today. Ginawa na ako nito. Yan, so papasok na tayo sa loob. Way to heaven. So papanik na tayo. Medyo mataas, so ipapakita ko na lang sa inyo pagdating natin sa tuktok. Ayan, so ito yung parang pinakamalaki nilang bell dito. Sobrang dami ring tao guys ha. Tignan natin kung ano yung view from top. Ay, wala tayong masyadong makita dito. Mga manok, ano ba yun? So, ayan pala. Ito yung pinakaharapan ng pinaka-Bantay bell charge, guys. Ayun ka! Tatry natin kung makakuha tayo ng mas better view. So, ito yung view natin from the top. Kita nyo naman, parang kita mo yung buong Vigan. So guys, sobrang sarap na hangin dito. Kung nakikita nyo naman, napaka-presko. Kasi talagang pagpapanik ka, sobrang init at saka medyo masikip yung panikan sa taas. Yan. Binusa pa ako nun. Padyak tayo po. May taga-padyak tayo. Manila kalaban. Himas-himas na. Baka may paa mo dyan, hindi rin saka sama. Tapos na. Ayan. Anak ko. May excite naman ng mga pamangkin ko. Ayan. So, ang daming pwedeng bilhin na souvenir dito from keychains. Ayan, nakikita nyo naman. Meron din sila mga rep magnets. Mga bag. Ito dito. Game. At ngayon guys, andito tayo sa Calle ng Vigan. Wow! Anong ginagawa mo sa kanya ng vegan? Naglalakad. Bakit? Kasi pupunta kami sa showing pa, Bantay. You have to mom. Guys, this is it. The moment we've been waiting for. Tawag na. Anong oras na dito? Supportahan nyo guys ha! Yeah.